Hi guys! For today, mag-unboxing tayo ng wig. So, in-order ko siya sa online. Actually, marami na akong wig. Kasi maganda siyang pan-TikTok kasi guys. Kung nakita niyo yung TikTok ko, follow me sa at Biro Asara. Ayan. So, ito yung unbox natin. Wig siya. Uy, may net. So, ito may kasama siyang net, guys. So, ang in-order ko ay black na hair. So, ang gagawin dito, bubuksan natin tong net. Tapos, ipapasok natin siya sa ating leeg. So, ganyan guys. So, kailangan daw yata Dapat muna, hindi ako naghikaw. Oh my God. Sumabit. Sumabit. Sabi ko na ba, sana hindi muna ako naghikaw. Ayan. Tapos, yung buhok mo, ipapasok mo sa loob ng net. Medyo itaas pa natin ng konti. Basta ganyan. Papasok natin kasi nakita ko na siya sa video. Actually, may instruction dito. Nagmamadali lang ako, hindi ko nagagayahin. Ayan, ayan siya. May instruction kung paano gawin. Ayan. So, makikita nyo naman, pag nag-order kayo, may instruction siya kung paano gawin siya. So, hindi ko na sinunod. So, para mabilis, lalagay na natin ito. Black hair. So, meron siyang sa loob kasi bagong-bago. May net din siya para sa buhok niya. So, try na natin suotin. Ito. Ang hirap. So, yung pinaka-bangs niya. Uy, ang ganda. Uy, ang ganda ng buhok niya ha. Maano siya, makinis guys ang buhok. So, mapapansin mo yung buhok niya ay makinis. Ayan. Naku po, ang ganda. So, dahil pala may buhok, may brush. So, ayan. Ganda guys. So, in-order ko to sa Amazon. Ang ganda ha. Ang ganda ng buhok. Para siyang yung talagang parang siya talagang buhok mo. Ayun. So, hindi ko pa siya naayos. Pinakita ko lang sa inyo. Yung maganda siya. Kasi medyo mahal yung price niya. Kaya maganda yung quality nung wig. Ayan. Para kang parang totoo talaga yung buhok niya. Ayun pala. Kaya pag maganda pala talaga pag mahal, maganda yung para kang talagang parang buhok na buhok mo yung wig. Kasi maano siya, very tawag dito, maano yung buhok niya, yung tawag dito, parang totoo talaga. Ang ganda. So ayan guys, nakita nyo ang ganda. So meron pa ako dito. Siguro nakita nyo naman sa TikTok kung ano yung tsura ko. Ito yung blondie at saka yung pag naka-ponytail ka. Ayan. So, thank you. Bye-bye.